each country to have sufficient buffer stock available for emergency in different parts to ensure their easy availability in emergency situation. Kailangan magkaroon ng mga sufficient buffer stock available for emergency sa iba't ibang parte ng bansa. Para in case of emergency situation, may magagamit at may mapagkukunan naman ito. Code of Conduct at UNO level na to impose restriction on the export of food by food exporting countries in times of crisis which aggravate the situation more than the actual crisis. Sa Code of Conduct ng UNO level, wag daw magpataw ng paghihigpit sa mga pag-export ng pagkain, lalong-lalo na kapag yung i-export na pagkain ay sa oras ng krisis, which is tama, para sa oras ng krisis ay may mapagkukunan ng mga pagkain. Timely information about the global trends in stock and production and early warning in case of looming food shortage must be available. Dapat may timely information about sa global trends in stock and production at dapat meron ding maagang babala kung sakaling magkulang or kung sakaling hindi sapat yung mga pagkain para maging handa at gawin agad ng aksyon para may magagamit or may papagkukunan ng mga pagkain in case of emergencies or sa pangangailangan. In time import of food grains, whenever a country of region stock appear to fell below the danger threshold. Kailangan po ng response of food stability kapag sa pag-i-import ng pagkain tuwing ang isang bansa o ang region stock ay nasa panganib. Food security global responses. Renewed commitment at global and state level to reduce poverty by dedicating sufficient resources for job creation, skill formation, social safety nets, and ensuring good governance. Baguhin yung mga commitment sa global state level para mabawasan ang kahirapan sa pamamagitan ng paglalaan ng sapat na mapagkukunan ng trabaho, formation skill, social safety nets, and ensuring good governance. Kapag po kasi meron kang nito, hindi ka mahihirapan or may mapagkukunan ka ng mga magagamit sa pang-araw-araw. So kapag ang mga tao ay may sapat na pagkukunan ng mga bagay na ito, mababawasan yung kahirapan sa mundo. All countries to allocate more resources for agricultural research and development and to share the findings of research and institutional and private level. Ang lahat ng bansa ay maglalaan ng mas marami pang mapagkukunan para sa pag-research at pagde-develop ng agricultural at maibahagi yung mga natutuklasan nila or nalalaman nila sa pag-research sa institutional or private level. Global collaboration to carry out healthcare reforms to improve absorption and nutrition. Ito po yung pangdaigdigang pakikipagtulungan or lahat ng countries dito sa mundo ay magtutulungan upang magsagawa ng healthcare reforms para ma-improve yung absorption and nutrition ng bawat isa. Putting in place an efficient and reliable forecasting and early warning system for food grains production and stock position. Paglalagay sa lugar ng isang efficient and reliable forecasting, which is yung forecasting ay ito yung tumutukoy kung paano ilalaan or gagamitin yung budgets or plan for an upcoming period of time. So dapat merong maagang babala para sa food grains production at sa kalagayan ng mga stocks. Early agreement on global warming, environmental sustainability, and climate change. Ang goal po nito is to stabilize greenhouse gas concentration in the atmosphere at the level that would prevent dangerous human interference with the climate system.
So, kailangan ng early warning para maiwasan yung mga masasamang gawain ng mga tao na nakasasama sa climate system. The first global agreement on climate changes is the UNFCCC, which is United Nations Framework Convention on Climate Changes. Creation of regional buffer stock for timely response to emergent threats of food shortage. Gumawa or maglikha ng regional buffer stock para sa patuloy na pag-response sa mga emergencies pagdating sa kakulangan ng pagkain. Makakatulong ito kapag in case of emergency sa pagkain, merong stock na mapagkukunan nito. Devising fair rules of the games for international trade for equitable share in the increase in global trade and development. Ito po yung pagbuo ng patas na mga patakaran sa Game for International Trade para sa pantay na bahagi sa pagtaas ng global trade and development. Yung Game for International Trade po ito po yung mga countries that compete against each other to manufacture paper shape and sell them to an international commodity markets trader at posted prices which vary with supply and demand. The objective for each country is to mark as much money as possible. Universal policy framework for cooperate farming to restrain land grabbing. Ito po yung pangkalahatang patakaran para sa pagsasaka. Kailangan po itong patakaran na ito para mapigilan yung pang-aagaw ng mga lupa. Ban on cultivation of crops for biofuels on lands already used for food production. Ito po yung pagbabawal sa pagtatanim ng mga pananim for biofuels sa mga lupang ginagamit para sa pagtatanim ng mga pagkain because it could increase water pollution from nutrients, pesticide, and sediment, and it could increase in irrigation and refining could deplete aquifers.